50 estudyante bibigyan po ng first job experience sa ES Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama naman natin Idol Intern JC Lacunsay. 104.7 IFM Report. Makikinabang ang 50 estudyante sa Dagupan City sa Special Program for the Employment of Students o Spes bilang bahagi ng job opportunity na inilaan para sa mga kabataan. Isasagawa ang programa sa pakikipagtulungan ng Department of Labor and Employment o DOLE sa pamamagitan ng Public Employment Service Office o PESO Dagupan. Sa ilalim ng Spes, magkakaroon ang mga estudyante ng pagkakataong makakuha ng unang karanasan sa trabaho ng 20 araw habang tinutulungan silang mapalawak ang kanilang kasanayan. Makakatanggap ang bawat benepisyaryo ng kabuuang sahod na 12,142 pesos kung saan 60% ay mula sa lokal na pamahalaan at 40% naman ay mula sa DOLE na magagamit nila sa kanilang pag-aaral sa susunod na semester. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Intern JC Lacunsay. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.